Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na ring mga regular balita ang yaning Miyerkules, July 10, 2024. Text cams, lagana pa rin sa kabila ng SIM registration. NTC, patuloy ang pagbibigay ng warning sa publiko. Suspended Banban Mayor Alice Go at 7 katao na hindi sumipot sa hearing sa Senado, pinatawa ng contempt citation. Finest tourism products and services sa Pampanga, tampok sa MICECON 2024 MICE Market. Pag-Court Chief, tinukoy si Attorney Harry Roque na siyang nag-follow up umano para sa lisensya ng Lucky South 99. Attorney Roque iginiit na hindi siya kailanman naging abogado ng iligal na pogo. At Councilor Alvin Martinez Santa Rita, suspendido nga 2 bulan bang dinandalan ing investigasyon di kilking illegal recruitment. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Mingaliwang aktibidad. Nakabalen, mga karehiyon at Kana ning pandemya, opisyal ning mibuklat ang San Fernando Local Health Insurance Office ning Philippine Health Insurance o PhilHealth. Mayakiti King Cyber House Property Holdings Incorporated Building, Barangay San Agustin. Tinago niya king blessing at inauguration ing Acting Vice President ng PhilHealth Region 3 ay Henry Almanon. Sinabitlan na niti ing maulagang papel ng PhilHealth bang kanita managumpeya ing Universal Healthcare Program ng nasyonal na gobyerno. Pasalamat naman ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag king PhilHealth uling mas maging mayan kanu kareng Fernandino, ampo kareng ega-naga ng Kapampangan, ing pamagproseso kareng benepisyo, pauli ning bayong opisina. Kayag na namurin ning aktibidad ing ceremonial signing ning partnership pilataning PhilHealth ampo ning San Fernando City Pampanga Federation of PUV Transport Services Incorporated, Pampanga Fernandino United Merchants and Traders Association Incorporated, at the New Public Market Vendors and Traders Association Incorporated. Layo na kasi ning PhilHealth ang mamiyapong libreng PhilHealth coverage, kareng piling miyembro ng transport sector, ampo karing magtindo. Halos 2 taon na mula nang may sa batas ang mandatory SIM card registration. Sa kabila nito, lagana pa rin ang text scams. Ayon po sa National Telecommunications Commission o NTC, may mga teknolohiyang ginagamit ang mga scammer upang magpakalat ng mensahe. Magbabalita si JM De Jesus. Hindi na bago ang text scams o mga mensahe naglalayong makapanloko ng mga tao at makuhanan sila ng pera. Bunsod nito, naipasa ang Republic Act No. 11934 o ang SIM Registration Act no October 10, 2022. Kung titignan, halos magdadalawang taon na implementasyon ito sa pangunguna ng National Telecommunications Commission, sa bisa ng batas na ito nabibigyan ng identity ang bawat SIM card dahil kailangan munang marehistro bago magamit.
Madali na rin umunong matukoy kung nais itong gamitin sa krimen at ibang masamang gawain kagaya ng pang-i-scam. Sa kabila nito, laganap pa rin daw ang tech scams. Ginagamit na rin ngayon ang mga ahensya ng gobyerno na nagpapataw ng violation kagaya ng Land Transportation Office at Metro Manila Development Authority. Ngunit naglabas na ng pahayag ang MMDA na hindi kasama sa kanilang proseso ang pagpapadala ng mensahe sa mga traffic violators. Aminado naman ang NTC sa sitwasyong ito. Katunayan ay marami na silang natanggap na reklamo mula sa publiko. Malaking hamon umano ang teknolohiya na nagagamit ng mga taong biyasa sa paggamit nito upang makapanloko. With the new technology, yung mga SMS messages natin, may mga gamit, no, in device na ginagamit ngayon yung mga na nagbablast ng mga text blast. Papadala sila, even hindi nila dumadaan sa regular network. Medyo yun ang nakakabahala. Maraming due to technology. Sa ngayon, numero 1 pa rin umano ang pagiging alisto at hindi pagpapaniwala sa mga mensahe, lalong-lalo na ang mga nagbibigay ng mga link. So ang kababayan natin, pinapayuhan po natin, huwag basta maniwala. Kung alam naman nila, lalo na wala silang mga apprehension, no, nasita ng otoridad like MMDA o sino mang otoridad, huwag po nilang pansinin. Mas matigi po, tumawag mismo sa ahensya ng gobyerno kung saan ay bakit sila napadala ng gano'n, wala naman pong silang alam na apprehend. So, bago po maniwala at sumagot. Pinapalakas umano ng ahensya ngayon ng reporting ng mga text scams, gayon din ang kampanya naglalayong mabigyan ng warning ang publiko. Yeah, actually, magtingang kampanya ng ating commission ngayon sa pagkakaroon ng mga ganito, mga campaign warning ng mga na ginagawa ang commission para masugpo, no, maiwasan, mabawasan yung mga nabibiktima ng text scam, no. Buong halos palagi naming meron kami mga natatanggap ng instruction from the commission requiring us na magkaroon ng mga public campaign on this text scam, media exposure, gano'n, sa mga print and media para ma-warning natin yung ating mga kababayan para hindi sila maging biktima nitong text scam. Samantala, bukas naman umunong NTC para sa lahat ng reklamo at tanong patungkol sa mga text scams. JM De Jesus, CLTV 36 News. Merapat ne ang groundbreaking ceremony ng Multi-Specialty Medical Center o CMSMC nga ni pong Miyerkules, July 10. Plano yang ipadalakad iti King Prince Balagtas Avenue, Clark, Freeport Zone, Pampanga. Magiyang metong a world-class medical facility, ing CMSMC makapamiyang serbisyo karing specialized care king apat a medical discipline. Apin po din ring pediatric, renal, cardiovascular, ampong oncology. Ayalala na may kalikom yang 1 billion of funding ing proyekto ameni batan king Blueberry Cultural Foundation Incorporated, ampong Department of Health. Many batane man king Clark Development Corporation ing Gabon nung nuka rin niya italakad ing Multi-Specialty Medical Center. Target niya maging operational ing mesabing center king 18 hanggang naking 24 months kaya rin ing groundbreaking ceremony. Samantala, may turnover naman deng bagong Pilipinas Mobile Primary Care Facilities kasabi na ning groundbreaking ceremony na ning Multi-Specialty Medical Center. Peni muna na iti First Lady Liza Araneta Marcos, kaya bepa mo rin in Clark Development Corporation, ang poing opisina na ning presidente. Sa ibang balita, isang malaking wall mural na tinawag na Tagpuan ang binuksan sa publiko ng Clark International Airport Corporation. Kasabay ito ng paglulunsad ng Urban Renewal and Heritage Conservation Program sa loob ng Civil Aviation Complex. Silipin natin ito sa balita ni JM De Jesus.
Inilunsad ng Clark International Airport Corporation o SIAC ang Urban Renewal and Heritage Conservation Program na isang revolutionary initiative. Kasama sa mga programang kanilang inumpisahan ang pagpapaganda ng open spaces kagaya ng paglalagay ng mural designs. Formal na ipinakita ito sa publiko sa isinagawang kick-off ceremony nito lamang araw ng Martes, July 9 sa Claro M. Recto Highway Corner, Manuel L. Quezon Avenue. Ayon sa Presidente and CEO ng SIAC na si Aray Perez, ang mural ang nagsisilbing buhay sa iba't ibang bahagi ng Clark Freeport Zone. 10 days ago, this area was nothing but overgrown grass and weeds. And yet, it took only 10 days for this shadowy corner of our beloved Civil Aviation Complex to suddenly come to life. For this familiar intersection to suddenly become not just a common crossroad. See, it's very noisy. It's a crossroad. But the X that marks a great new spot, a new tagpuan and landmark for our community to be, in a word, renewed. Ang mural na ito ay isang simbolo umano ng tagumpay at pag-angat ng Clark Freeport. It is a testament to our resolve, our values, and our ethos. Tagpuan, which our future national artist calls, is a demonstration of what we can do for Clark. It is a demonstration of what we can do for Clark. Energize it from the ashes of past trials. Revitalize it from a history of struggle. Transform it beyond what anyone imagined it can become. I am grateful to Archie Oclos and his team for the heart and sincerity that went into this work, for listening to our story, Archie, and telling it so well in this work. Para naman sa artist si Archie Oclos, malaking hamon na paggawa ng ganitong kalaking mural, lalo na at magiging simbolo ito ng Clark Civil Aviation Complex. Ano po talaga, very humbling din yung experience na mapili din na artist na makapagpinta sa Clark International Airport. Sa totoo lang po talaga ngayon, medyo sabaw pa ako kasi halos kakatapos ko lang rin po nung pagpinta. Kasi nga, for the last 10 days, dire-diretso po yung paggawa. And then, sabi ko nga, nung nakita ko yung wall, parang hindi ata to kaya kasi sobrang haba talaga po. It's a 200 meters na haba ng wall. Yung taas niya like 10 feet. So, tapos in 10 days kaya matapos. Tinawag naman itong tagpuan dahil bukod sa nakikitang dalawang pader ay magsisilbi din itong pasyalan ng lahat pati na ng mga turista. Parang yung wall kasi para siyang nagmi-meet, meeting place din eh. So sa practice ko na sa street art na as much as possible maging site specific yung mga mural. So the wall itself has a story na agad na parang pwede siya mag-meet. Then nakita ko yung story and concept din ng aviation, which is the airport, nandito yung lugar, and at the same time in Pampanga. Hindi naman naman dito nagtatapos ang Urban Renewal and Heritage Conservation Program ng SIAC, kaya't marami pang aabangan ng mga programa na lalo magpapatingkad sa Clark Freeport Zone. We make magic. In kicking off our Urban Renewal and Cultural Heritage Program, I hope that you all see what I see. That this mural is made of what we are made of. Vision, passion, and grit.
That is all it takes to transform a place and build a city. So let's get used to this. Magsasawa kayo sa amin. Let's continue to make magic. Believe, siyak, we can do it. Thank you. JM De Jesus, CLTV 36 News. Kaya kayo po mama ko, magbalik kay Ing Balen at balita. Makatuto kayo pa rin king Balen at balita.
Pinatawan na ng contempt citation ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality si suspended Banban Mayor Alice Guo at 7 iba pa dahil sa patuloy na hindi pagsipot sa hearing sa kabila ng mga sabina na ipinadala sa mga ito. Kailangan na umanong arestuhin ang mga ito dahil sa pagbabaligwala nila sa Senado at sa isinasagawang investigasyon. Narito ang aking report. Sa kabila ng pagpapadala ng sabina ng Senado kay suspended Banban Mayor Alice Guo, hindi pa rin siya sumipot sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ngayong araw ng Miyerkules, July 10. Dahil dito, nagmosyon si Senator Win Gatchalian na is-cite in contempt si Guo at 7 iba pa kasama na ang ama at mga kapatid ni Guo. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, ang hindi raw pagsipot ng mga ito ay kawalan ng pagrespeto sa institusyon. Hindi rin daw makukumpleto ang investigasyon kung hindi dadalo, lalo na ang mga personalidad na may posibleng kinalaman umano sa operasyon ng mga iligal na pogo. Nakakadismaya at nakakadismaya dahil pang-apat na hearing na natin to at inibitahan natin itong mga mahalagang resource persons para mabigyan sila ng pagkakataon magpaliwanag, ibigay yung kanilang opinion, ibigay yung kanilang side at yung ibang mga personalidad dito nag-issue na tayo ng subpoena pero parang walang respeto na ibinibigay sa institusyon at sa Senado. Para sa akin, yung pagbabaliwala nila ng subpoena parang pagbabaliwala at pagwawalang respeto sa ating institusyon at sa proseso na ginagawa natin para makahanap ng katotohanan. At para sa akin, sinyalis ito na meron silang alam na ayaw nilang isiwalat o ayaw nilang ipaalam sa atin at meron silang tinatago. Yung hindi nila pagpunta ho dito para sa akin is a sign of guilt. Tinanggap naman ni Senator Rizzo Ontiveros na siyang namumuno sa komite ang mosyon ni Gatchalian. Ipapasa na lamang umano sa Senate President ang desisyong ito ng Senate Committee at kapag naprobahan ay aarestuhin na ang mga na-cite in contempt na si Guo at iba pa. So the persons cited in contempt are Alice Guo or Guo Huaping, Nancy J. Gamo, Dennis Cunanan, Wen Yi Lin, Seaman L. Guo, Jian Zhong Guo, Wesley Guo, and Sheila Guo. The chair of this committee is ordering the arrest of the person cited in contempt to be submitted to the SP for his signature. Bago pa man ang pagdinig ngayong araw, una nang nagpahayag ang abogado ni Guo na hindi siya makadadalo sa pagdinig dahil na-trauma raw si Guo sa pagpapahiya sa kanya sa mga nakaraang pagdinig. Dahil dito, apektado raw ang kanyang mental health. Wala raw na isumiting medical certification si Guo dahil ayaw umano siyang isyuhan ito ng doktor na tumingin sa kanya sa takot na madawit ang pangalan sa issue. Pero mga senador, nagsabing hindi raw katanggap-tanggap ang rason ni Guo. Sa akin lang, nakakahiya naman po din sa mga tunay na may mental health condition. I would just like to reiterate, Madam Chair, na seryosong usapin ang mental health at hindi po ito dapat ginagamit na dahilan para magsinungaling. Si Senator Jinggoy Estrada, iminungkahing doktor ng gobyerno ang sumuri kay Guo. I suggest that she be attended by a government doctor para siguro malaman natin ang buong katotohanan. And I think this letter of explanation is totally unacceptable. Therefore, I would like to move that we issue a warrant of arrest against Mayor Guo for her to attend the next hearing kung meron man. I so move, Madam Chair. Si Guo ay naging sentro ng pagdinig simula nitong Mayo dahil sa kaugnayan umano niya sa iligal na pogo operation sa Tarlac. Hindi rin sumipot si Guo noong June 26 hearing na nag-udyo kay Ontiveros na mag-issue ng subpoena para dumalo ito. Sumasa ilalim sa preventive suspension na utos ng Ombudsman si Guo dahil sa graft case na inihain ng Department of the Interior and Local Government o DILG kaugnay ng pagkakaugnay nito sa mga iligal na aktibidad sa pogo. Samantala, 15 katao pa kasama mga incorporators ng Lucky South 99 at Whirlwind Corporation ang pinasabpina upang dumalo sa susunod na pagdinig.
Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Inaprubahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagtatalaga sa bahagi ng lupa sa Barangay Bakulong sa Victoria, Tarlac bilang isang Special Economic Zone. Sa Proclamation number 623 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin noong July 4, nakasaad na ang kabuang 297,719 square meters na lupa para sa Special Economic Zone ay tatawaging Victoria Industrial Park. Ayon sa Republic Act 7916 na tinatawag ng Special Economic Zone Act of 1995, ang mga Special Economic Zones o Eco Zones ay mga lugar na mayroong mataas sa potensyal sa pagpapalago ng agro-industrial, tourist, commercial at financial centers. Inasahang mapapalago ng proyekto ang iba't ibang economic activities ng Tarlac, kagaya ng textile production, publishing at chemical processing. Sa ngayon, mayroon lamang 419 Eco Zones sa buong bansa. Sa iba pang balita, bida ang iba't ibang ipinagmamalaking produkto at serbisyo ng Pampanga sa binuksang market sa SM City Clark Event Center simula July 10 hanggang July 12. Ito ay bilang bahagi ng MICE Conference 2024 na kung saan aabot sa 700 delegado mula sa iba't ibang panig ng bansa ang dumalo. Narito po ang report. Mula sa iba't ibang pagkain at delicacies sa Pampanga hanggang sa mga handcrafted products ng small and medium-sized enterprises o SMEs, maging hotels and resorts, maaaring makita at masubukan sa MICECon 2024 MICE Market. Ito ay matatagpuan sa SM City Clark Event Center simula ngayong Miyerkules, July 10 hanggang 12. Ito ay kasabay ng unang araw ng meetings, incentive travel, conventions and exhibitions o MICE Conference 2024 sa Clark, ang biggest gathering ng MICE industry professionals. Okay, so this is really something that we are very excited and very proud to have this opportunity of commitment of support of the CDC, the MICECon, the SMX, so DTI, and of course the Pampanga SME Development Council. So this is really a collaboration of all those institutions or organizations for this event. Aabot sa 16 na micro-entrepreneurs ang nagbibida ng kanilang mga produkto na pasok hindi lamang sa local kundi sa global standards. So imagine a micro-entrepreneur as defined as in the national definition, which is having resources of only up to 3 million, and then hopefully when they grow they become small and medium. Okay, so we are hopeful that this is really a big break for them, no? So with the MICECon to be held here in Clark after 10 years, it was back to Clark. So we are so proud of this event that these micro entrepreneurs are to be exposed here in the MICE market. Ayon sa ilang exhibitors, ito ay nagsisilbing avenue upang maibida ang kanilang mga produkto at serbisyo sa mga delegado mula sa iba't ibang panig ng bansa. Actually, itong MICE conference, sobrang laking impact niya, lalo na sa aming mga maliliit na negosyante. So parang nabibigyan kami ng voice and table or a platform na ipakita namin or i-showcase namin yung art ng Pampanga. And we're very, very grateful na napapansin yung mga ganito, yung mga katulad naming industry, and we're given a chance to at least voice out kung ano ba yung mga secret ng Pampanga. Ngayon nilalabas na natin yan. MICE conference, syempre this is bringing in visitors, more tourists to the country, to our destinations. So MICE, when you say MICE, kasi volume business yan eh. It's about exhibitions, conferences. So it's not unlike leisure na individual. MICE is volume business. So
to benefit the country in this 7 destinations, of course, that's the number one benefit. Increased arrival, tourism arrivals for the country. Samantala, aabot sa 700 ng delegado sa MICECON 2024. Kasama sa mga aktibidad at diskusyon sa 3-day gathering, ang iba't ibang personality development sessions. Gayon din ang familiarization trip sa Clark at iba pang lugar sa Pampanga. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Kay pumama ko, magbalik kaing Balen at balita.
Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. Makiligligan niya po ing Angeles City kareng syudad king miyaliwang bansa para king titulong Asia's Best Emerging Culinary City Destination 2024. Ini po ing inanunsyo ng Department of Tourism Centro Luzon. Para kay detalye, ani po report. Ing Pampanga yang mo kilala karas kay mga santing pasyalan o karing madanak ang Kapampangan. Mismong ing publiko dininane pa iting titulo ang timong culinary capital na ning Pilipinas. Manibat king betu teng tugak, kamaro, sisig at aliwapang dishes na daywandat paniglon. Balang munisipalidad at syudad Keti atin kanya-kanyang pagmaragul amay nyamang pamangan. Kalupan ng Angeles City na metong karang numero 1 food destination Keti Labot, Kapampangan. Inya naman na makakapagtaka nung bakit milubi ang ting metong karang nominado yung syudad para king ligligan king titulong Asia's Best Emerging Culinary City Destination 2024. Through, of course, submission of our dossier, we were shortlisted, and of course, the visibility of the city in terms of activities that concern gastronomy, no? So this will be a good brand for Philippines to highlight that our food is world class. Our processes really need to take the center stage in the global map. Ing Angeles City magrepresenta king bansa para karing Filipino food king global platter. Kapamilatan na ning paman ni muna na ning World Culinary Awards. In World Culinary Awards ing sister event na ning World Travel Awards ang migumpisa inyang 1994. Kilala yung itiking kayo sa na Oscars of the Travel Industry, ang mamyegalan at pagselebron ing galingan king travel and tourism. Kalaban noon ng syudad ng aliwapang culinary hotspots king Asia, kaluparan ng Hanoi, Vietnam, Kuala Lumpur, Malaysia, Kyoto, Japan, at Taipei, Taiwan. We are inviting our fellow colleagues, Filipinos, especially those who are working in the tourism industry, to please help us generate more votes so that we can have this achieved. Kabalen, ipakit tamoy kaya katamong lugod at suporta para king syudad Angeles at mabilog ang bangsa. Malyaring bisita king worldculinaryawards.com/register, mag-sign up at bumoto. Tukyan lamo rin tutuking steps, kaya rin mag-sign up, munta king nominees 2024. Lalam na ng Asia, pindutan niya ang Asia's Best Emerging Culinary City Destination 2024. Kay Bot, click niya ang Angeles City, Pampanga, Philippines ba ang mabilang niya, inke kayong boto. Ako, inke kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalen. Di pa ilalam niya, king adwang bulan na preventive suspension, iba't king sangguniang padalawigan, Santa Rita Councilor Alvin Martin. Iti po ba ang dina niyang dala ng investigasyon, dikil king amanwan na illegal recruitment kano, kareng seasonal workers king South Korea. Makasadya naman kano yung konsihal na harapan at dinan katuliran, ding pupukol da kaugnening issue. Pakiramdaman tayong balita ng Paulo G. Santos. Bibabane ing adwang bulan na preventive suspension order ning sangguniang panlalawigan kang Santa Rita Councilor Alvin Martin. Iti ing kaugnening kasong administratibo amisang palaban kaya pauli na kanuning illegal recruitment dareng seasonal workers king South Korea. King ikuan ng dokumento ng CLTV 36 News, pirmado ng Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, ing meto nga resolusyon anyang June 27, 2024. Megsilbine mang proponent ng resolusyon i 3rd District Board Member Ananias Jun Canlas at tatalakad at chairperson ng Committee on Good Governance. Makabili keti na 60 days siyang suspendido i Councilor Martin at alayang tanggapang sweldo ang timong opisyal ng lokal na kapanibalanan ng Santa Rita. Nasa na ning suspension order namdinan niyang dalan ing misusubong investigasyon king harapan ng administratibo o ing dishonesty, oppression, misconduct in gross negligence and abuse of authority. Makataladtad din king page 2 ning committee resolution ing ugnaya ng konsehal Martin king Korean investor ay Kim Sion. Lalawende kanong ebidensya iti king amanwan illegal recruitment dareng magobra
para king Fisheries and Agriculture king County of Wando and Kindo king South Korea anyang April 3, 2023. Lulto kanu ing partisipasyon daring adwa karing service fee, a payable cash at rengaliwang kiltas daking payroll daring talapagobra. Samantala, pekikwana na ning CLTV 36 News akwa ing pasyag ng suspended Municipal Councilor Alvin Martin. Agpangkaya at tanggap na ne kanu ing suspension order. Mupin kumpormi ini nalultoyang pasimuno at taga ng midikdik niya kimpi sa sabyan. Actually po, nung tutuusin mo po nung talagang pakasuman tayo, pakaisipan tayo masilese, aliwa naman po akong nagpirmo. Aliwa naman po akong mag-execute ganyan. Aliwa naman po akong mag-implement. Karakalmi po. Nung dinen niya pong authorization ni Mayor, siguro, ang gaya mo ka rin yung participation ko. Pero uling kako dabubeting makanyan, ako harapan ko naman po. Basta ini, balok po. Inga pong gino, enak po rin. Pamanalakara na kanuna alang illegal recruitment amilyari king pamagpadala ng talapagobra king Korea uling mumuna keti atin niya kanung Memorandum of Understanding o MOU ing Korean investor ampo ing lokal kapanibalaning Santa Rita at opisyal yaking Korea ing dinatang. Kung mali pong amaning dimdamdam ito kasi munang-muna itang taong dintang po pa rin administrador na po ning mayor. So, ibig sabihin, atin niya pong authorization kapag mga. Ito na yung po padala kini na alayang authorization. At the same time, nangakakit ditang tarpaulin po at siya po italagyo na ka rin at saka itang position na. Kareng sumasumangit na pupukul da kanu kaya, metong mo kanu yung sisiguraduan na, eya kanu may nakitan at may mulsa king nanumang may gastos da rin kayang kabalen a meg-apply king may sabing obra king Korea. Ang public servant, open na man po diyang ninong tao. Kasi po katungkulan ko po ito. Adyang ninong magsasabing tao ka na, open ko po, kayo po sa sarili mga ito. Ngayon, regarding karetang advan na po, nung anong hotel na pong advan, karetang may ang gastos doon, baka na ko pong ibalik tayo, anising ko, wala naman pong binya ka na ako. Nung hotel na pong binya ka na ako, ibalik ko po karela, sige po. Pero adjusting po sentiments, wala na akong pong kinuha karela, baka na ko pong ibalik tayo ang mga ito. At the same time, yung pamag-abroad na po, kaya gana-gana po waring mag-abroad, mag-success lang. Atin naman po talaga yung mag-success. Atin yung mag-kay. Uling itang obra ng kaya, dapuwag yun. Normal mo po itong mga ito. Pero umakan na po rin ang aliwang mag-success naman. Samantala, aparte king kasong administratibo, magsampala naman kanong criminal case laban kang Councilor Martin ding biktima kanuning mesabing illegal recruitment daring seasonal workers king South Korea. Aking kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Tatlong karehiyon na overseas Filipino workers ang pasok sa top 10 sa Special Professional Licensure Examination for Teacher, Secondary at Elementary Level na isinagawa ng Professional Regulatory Commission o PRC sa iba't ibang mga bansa. Sa board exam para sa elementary level, number 3, si Hensel Ann Misola na nagtapos sa Gordon College, Olongapo City na may 86.20% average. Rank 4 naman ang graduate mula sa Bulacan State University sa Malolos na si Princess Regina Manuel Reyes na nakakuha ng 86% sa exam. Samantala, number 6 naman sa secondary level licensure exam, si Richard Lumanlan ng Central Luzon State University na mayroong 88.20% score sa exam. Ginanap ang Special Professional Licensure Examination for Teachers noong June 18, 2024 sa iba't ibang lugar abroad, kasama ng Abu Dhabi at Dubai sa United Arab Emirates, sa Al Amadi, Kuwait, sa Al Khobar, Jeddah at Riyadh sa Kingdom of Saudi Arabia, sa Doha, Qatar, sa Manama, Bahrain at sa Singapore. Ang Special Professional Licensure Board Examination o SPLBE na pinangungunahan ng Professional Regulations Commission o PRC ay nagpapalakas ng employability at competitiveness ng qualified OFWs at nagbibigay sa kanila ng umano'y edge sa labor market.
balitang kinalap ng kaya katamong news team. Para kang aliwa pang update, like and follow yun lamang po ng kaya kaming social media pages. King Facebook at CLTV36 Official lang pong CLTV36 News, Twitter or X at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official, at king kaya katamong TikTok at CLTV36 Official. Noong buriyo lang pong balikan ng kaya katamong programa king CLTV, pwede yun lang apanalban king YouTube channel at CLTV36 Official, at ang kaya katamong website www.cltv36.tv. Apanalban la din ding programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 ang popo karing kaya kaming 38 cable partners. King lagyo na po ning mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating pusong makabalan.